Good morning guys! So welcome to Marshall TV. So ngayong araw na to guys is pag-uusapan natin kung paano ba mag-crop gamit ang mobile phone and then using Capcut. So paano yung step by step. So yan yung tatalakayin natin guys. At kung gusto mo ng ganitong topic guys, manood ka hanggang dulo para matuto ko guys. And huwag na natin patagalin, simulan natin ang tutorial pagkatapos ng intro. Welcome guys sa Marshall TV, at kung bago ka pa lang sa channel ko guys, gumagawa ako ng mga tutorial video at tips para sa pag-grow ng inyong YouTube channel. And if marino ka rin guys, gumagawa rin ako ng mga tutorial video about sa pagbabarko. And if gusto mo ng ganitong content guys, please like, subscribe, and click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong video ko guys. So thank you. So pasok tayo sa Capcut. So new project tayo guys. Then hanapin natin yung video na gusto nating i-crop. So ayan guys. So add. After nyan guys is ito yung buong screen na ating gagawin. So ang gagawin natin guys is pupunta kayo sa click nyo tong video, then punta kayo dito sa edit, then crop. So dito sa crop guys, so pwede nyo liitan yan, ayan. So pwede nyo ma-adjust depende sa inyong, then click nyo okay. So yan guys, so pwede nyo i-adjust dito and andyan. So depende sa inyo kung ano yung gusto nyo guys. So play natin guys. So yan na yung buong settings nyo guys. So ayan guys, ngayon alam nyo na kung paano mag crop na mga videos nyo guys. So sana meron kayo natutunan ngayong araw, and thank you po sa panonood, and see you next video.